Magandang araw sa ating lahat. So ako si Ferry George Pia. Tapos ang topic na i-report at di-discuss ko ngayon is about principle of art. So, principle of art or principle of design used to organize the elements of art in a certain composition. Basically, this is the strategies in creating a good and beautiful design. So, ang principle of art daw, siya yung strategy kung paano tayo makagawa ng magandang designs, art na ginagawa natin. Ibig sabihin, may element of art na tayo. So, ang principle of art, siya yung mag-organize doon sa mga elements of art na yun para magiging maganda. Tapos, may 8 klase ng principle of art. May 8 klase ang principle of art. First, tinatawag natin na emphasis. Ang emphasis, siya yung focal point or the center of interest in an artwork. For example, itong picture na to. Siya yung, ang emphasis, ang una emphasis. So, ang emphasis, siya yung, kung may art tayo, halimbawa, itong picture na pinapakita ko ngayon, itong picture na to, makikita natin, mas nagiging na-emphasize yung babae sa picture para siya yung maghuhugot ng atensyon natin as a viewer na ang una natin mapapansin ay agad yung babae kasi siya yung in-emphasize ng artist para siya yung unang mapansin natin. So, tapos na tayo sa emphasis. So, ang pangalawang principle of art ay balance. So, balance, it has something to do with visual weight. So, may 3 uri ng balance. Ang una ay symmetrical balance, also called a normal balance, when one side of the composition mirrors the others. So, ibig sabihin, kung papantay lang, parang normal, kaya nga tinawag siyang normal balance. Kasi kung makikita mo sa artwork, nagmi-mirror lang, ibig sabihin, kunwari, may tao ka dito, sa kabila naman may tao ka dito. So, nagbabalance lang sila normally. So, ibig sabihin, katulad nito, example nito, ang picture na to. So, ang pangalawang uri ng balance is asymmetric balance or informal balance. So, kung kanina natakil natin about normal balance, ngayon naman, itong asymmetric balance is informal balance siya. Ibig sabihin, kung kanina, yung one side ng composition is balance, ngayon naman ang asymmetric naman is hindi siya balance. I mean, yung one side ng composition niya hindi nagre-reflect sa kabilang, ibig sabihin hindi siya nagmi-mirror, but it usually balance. Pero kung visually nakikita natin siya balance, pero tulad sa example na to, hindi siya nagmi-mirror sa iba't ibang side, but balance siya. So, ang pangatlong uri ng balance is tinatawag nating radial balance. So, ang radial balance, sabi dito sa definition, elements and objects have a central point. There is a circular distribution of elements and objects in a composition. So, halimbawa, sa picture na to. So, sa picture na yan, ibig sabihin, balance siya. So, according doon sa definition, may central point and circular distribution of elements and objects in a composition. Ibig sabihin, ito yung pinaka-the best na example, picture na pinaka-the best na example about sa radial balance. So, ayan siya. So, ang pangalawang klase ng principle of art ay tinatawag nating harmony. So, harmony, essential of beauty, shows in the interconnectedness of elements and complicated look that may result to unity. So, ibig sabihin, yung artwork na ginawa is hindi siya gaanong komplikado, ginawa lang yung simple, nilagay lang doon yung feelings ng artist, tapos pinagkukonek yung bawat elements na nandoon sa art. So, doon nakikita natin harmony. No? So, example sa picture na to. So, ang pangtatlong klase ng principle of art ay tinatawag natin variety. Variety, this principle creates an interest and appeal in a body of work. Variety is by using different shapes, textures, colors, and values in your work. Example sa picture na to.
So makikita natin yung parang siyang cubism. Nakikita natin yung bawat pagkakaiba-iba ng element na nilagay doon sa principle na to. So makikita natin ang bawat elements na nilalagay. So parang magiging interesado ka sa artwork dahil nga parang iba-iba, 'di ba? So yun, variety yun. So ang pang-apat na klase ng principle of art ay tinatawag natin movement. So by the word itself, movements, pero sa artwork, sabi sa definition, it adds excitement to your work by showing action and direction ng mata ng viewers throughout the picture plane. So ibig sabihin, halimbawa sa example sa picture na to, so naipapakita doon yung action, yung direction, yung movement ng object. So nagiging interesting siya dahil nandoon yung movement ng object. So ang panglimang klase ng principle of art ay rhythm. Ang rhythm, according to the definition, a regular repetition of elements can produce implied movement. For example, sa picture na to, para siyang abstract na pinaulit-ulit na yung mga elements na lalagay doon, hinalo-halo. Then nagkakaroon siya, nagkikreate siya ng object, nagkikreate siya ng movement doon sa artwork na ginawa ng artist. So yun ang tinatawag nating rhythm. So ang pang-anim na klase ng principle of art ay tinatawag nating proportion or scale. Ito yung principle na makikita natin yung connectedness ng object. So ito may malaki, maliit. Bakit ginawa yung maliit? Dahil may connection doon sa malaki. So ayun ang ibig sabihin nun sa proportion or scale. Ang meaning nito is, ang definition nito is the comparative relationship of one part to another with regards to size. So relationship siya ng mga objects such as smallness or largeness. So kagaya na lang sa halimbawa na picture na to dito. So ang pangpito na principle of art, klase ng principle of art, tinatawag natin unity. So it is the feeling that everything in the work of art works together and looks like it fits. Example ganito. So ang unity, ang principle na to is hindi lang siya combination siya ng maraming principles. So ayun, may mga shapes, kunwari lagyan natin ng shapes, lagyan natin ng movements, ng rhythm. So kaso lang makikita natin doon na parang in the picture wala siyang space. I mean, yung mga objects na nilagay doon is fit lang sa isang frame, sa isang picture, sa isang artwork. So yun ang bishop, kaya tinawag siyang unity. Ito yung principle na tinatawag na unity, yung fit sa isang frame. Parang ganun. So ang panghuli natin na klase ng principle of art ay tinatawag natin contrast. So ang contrast can provide interest and excitement in artwork or to any visual experience. So ayan, tulad sa halimbawa nito. So yun po, maraming salamat po at magandang araw uli. Sana po may natutunan kayo at nakikinig po kayo sa mga sinasabi ko na nababanggit ko dito ngayong araw na to. At maraming salamat po. Kita-kita po tayo uli sa susunod. Thank you.